Matututo pa, sige. Buhay ni Bon. Yan. Yun o, magandang araw po mga katongs at magandang buhay. So ayan, bali wala po kaming lusong ngayon. At ito, galing po ako ng bayan. Then bumili ko ng pagkain ng mga bibe at saka manok, tsaka simento. Bali yun nga po, ayusin ko na po yung pugaran ng bibe at saka yung sa may kulungan ng manok. Bali ayan, hinahakot ko lang po yung mga gamit. So susunod na hakutin ko yung hollow block. Bali baka mamaya mapagsimula na po kami. Yan, para sa ganun eh talagang sinop na yung ating mga alaga. So yun nga po pala, maraming salamat po kay Ma'am Myra Sword. Nakuha ko na po yung pinadala nyo. Binigay ko na din po kay Ken yung kanyang premyo, then yung sobra doon, ayan, pati mamaya ipamimerienda po natin sa mga kamandag boys. So ayan, bumili din po akong duck pellet na yun, lakas talaga ni Bato, ano? Ha? Hindi. Doon na, sandal mo doon. Bali alis pa nga po ako, kukunin ko pa yung hollow block. Tapos yung mga ibang kamandag boys po andun na bumubunot po sila. Bali may nagpatanim po sila sa nila doon na 2 hektarya. Kaya kami mamaya nila Bato, dyan ni Dingdong, maghuhukay na po ron pati dito. Kasi ito po flooringan ko yung poso. Tsaka ako palalagyan ng kabitan ng ng robin, para yung robin po doon ng gagamitin ko muna panglagay ng tubig doon sa lubluban, then panghugas na rin po sa mga magiging tapunan ng dumi ng bibe. Yan. So kaya mga katong, sakutin ko lang po muna yung yung hollow block. So yun po mga katong, yan na yung hollow block na binili ko. Tapos ito, nakita ko si Ma'am Boyet. Bali pinagawa ko na po yung pakukunin ko dito yung robin sa poso. Yan. Ito lang tayong pang jet matic, robin muna. Lakas pa yan, ano? Tuntungan na yan. Ha? Tuntungan. Lalagyan pa ng Ano may flexible loss mo? ito. Ha? Flexible hose. Tama ka, gumanong ka. Matututo ka, sige. Dito siguro rito harap ko ba yan? Siguro. Ha? Ano ba ang kuno? Dito kaya. Ganun. Oo, para dito yung buga.
Sisimento ako ngayon to. Oo, kunin mo muna. Lagyan mo ng base. Pati yung kanan. Lagyan mo muna ng base. Yan. Kunyari, ano. Dahil mahaba nung... Hindi, kahit na mababa lang na ganun, pwede. Yan. Ako ko na may flexible na yun eh. Oo, babalik. Kahit nakababa yan, pwede. So yan yung poso. Tapos bali nilagyan lang po ng tea. Yan. At saka ng nipple. Ang presyo po ng Papunta sa Robin. papunta sa Robin to. Pero yan na din yung nilalagay. Kakabit kung sakaling lagyan ng ano. Ha? Ng Jetmatic. Oh, yan na rin. Yan ano. Oh, hindi na alis yung poso. Pero yung tea Tatanggalin lang natin to. lalagyan ng maliit. Lalagyan mo natin ng busing. Pang maliit ano. Ganito, busing lang na ganito. Tatanggalin natin yung nipple. Oo. Kaya gumawa lang ganyan. Bali si Ma'am Boyd nga po pala yung gumawa ng poso na yan. Sa mga nagtatanong, pwede po si Ma'am Boyd gumawa around dito sa Gapan. Hindi po siya makakalayo gaya ng Bulacan, Pampanga. Ilalagay ko na lang po yung cellphone number niya sa mga gusto magpagawa. Siya na lang po kontakin niya. Alian dinagdag po lang dyan yung busing at saka yung tin na yan at saka yung nipple pang papunta sa hititin ng Robin. Bumili na rin po ako ng takip kung sakaling tatanggalin yung Robin may takip siya rito. Sama muna yung mga goma. Ha? Basta naiisulpak mo yan paandarin mo lang yan Ano na yan ano? Oo, kailan buhay yung poso ha? Bubuhayin mo yung poso. Yan. Para ka lang gano'n ng deep well, di ba? Masyadong may deep well. Gano'n lang din yan. Kaya yan. Ay, yan. Didos yung tubo, ditras yung hihitit. Yung ginawa namin nung isang araw, alam mo ba? Kuwan, sa Matiga Malimba. Binawalan ko ng didos, 2 pesa. Ang pahitit namin, di 4. Okay. Kanya kahaba ito rito. Di 4 din yung buga. Laki na. Hindi ko maniniwala ron. Yan sa may tabi ng sapa. Yan, batamaan. Pulo, tabi ng pulo. Ganun nga. Buhay natin ng... Laki po na ito. Kaya pinandar mo yan, puno rin yung detress na yan. Okay lang. Kinawan mo na ito. Basta papalamanan ko na lang dito, ano. Lagyan mo ng plastic dito. Yung plastic ng pataba. Paikutan mo ng plastic, saka mo isulpak ito. Ang talian ng goma. Okay na. Gusto mo, putulin mo ito. Mahaba Mahaba, hanggang dito lang. Dito may lagay yung base. Hanggang dito lang. Para maganda. Kahit di mo nang alisin. Di ba? Ano ba pa tutubigan mo kasi? Ano ba pa tutubigan mo? Hindi, maglalagay ako ng kanyan, yung anuhan ng mga manok para yung dumi mahuhugasan. Mahuhugasan yung dumi. Oo. Yan, kaya niya. Lakas niya. Lalagyan ko ng sahuran ng mga dumi, yung para yung dumi mahugasan diretso sa patubig. Oo. Saglit lang ano.
So ayan, tatapos na po si Gamboy dito. Saglit lang naman, kinabit lang po yung ito yung T. Kasi dati ito yung nakakabit dyan. Tapos pinatong ito. Yung reduce, yung nipple sa poso. Kaya dito. Ayan, tinanggal. Ang pinalit T at saka busing. Tsaka nipple. Ito yung pahitit sa Robin. Tapos binilang ko na ng takip para sa ganun pag inalis yung Robin ay may takip to. Yan. So hindi ko na testing ngayon kasi wala akong mga goma pang papalupot, pang tatali. Tapos iayusin namin to. Ito muna mauna, flooringan po namin to para sa ganun eh bukas doon naman kami. So ayan mga katong, sa mga nagtatanong about kay Gamboy sa gumagawa ng poso, ilalagay ko na lang po yung number niya dito sa video, then kayo na lang po kumontak. Sa mga pwede po siyang gumawa daw around dito sa Gapan. Sa mga ibang lugar ay hindi na daw po niya kaya kasi medyo malayo nga daw at saka mahigpit pa naman ngayon. Kasi nung gumawa po siya ng poso rito, binlog ko, maraming gustong magpagawa. Kaya lang, nasa malalayong lugar. Kaya hindi ko na po masagot yung iba. Tapos may mga ilan kumontak na rin sa kanya dahil mga taga rito lang din. So, yan. Ang mangyayari po niyan dito, lalagyan ko ng base dito sa ano yung Robin na to para pagka sa ganun eh madali lang paanda rin. So inayos ko na rin po ito kahapon, ginawa, nilinis yung carburetor, chinaser, kaya maganda na andar. So hindi lang matetesting ngayon kasi walang mga goma, kailangan kasi goma. Ayan, inahawan na sa kwento sa pagpapatubig. Tapos yun nga po, lalagyan ko ng anuhan dito yung kulungan, ihahanin ko po sa gilid, tapos sisimentohan ko ilalim at harangan ko ng hollow block. Yun ang panglilinis ko rito, yun ang panglilinis ko dun, ito para yung dumi nalilinis. Then dito ko idediretso sa may patubig para hindi maamoy. Ano na naman yung ulan, no? Umakas na naman. Kung baka hindi kami mag-flooring ito, flooringan ko lang po ito. Ito hanggang dito, tapat lang, hanggang dito tapat, ito lang. Kaya mga katong, bali patitilahin ko lang po yung ulan bago kami magtrabaho. So hello mga katong, saya no. At ang ganda ng panahon talaga rito. Ulan na araw. Ay, yung konting hinukay namin, nagkatubig pa. So, sukat mo. Ano kung tatsulok. Abang kuha. Ha? Wala, di ba? Ayos. Sakto. Hindi na uwa. Na. Bali, ito po yung mga yung flexible hose. Ito yung sinasabi kanina ni Gamboy, sasalpak dito. Kaso medyo malaki yung flexi. Kasi ito sukat to dun sa may bunga nung sa Robin. Ang gagawin ko na lang, babalutan ko na lang ng goma at plastic para pumasok. Tsaka ako papaikutan ulit ng goma rito sa labas. Yan.
Bali dito sa gawin rito yung Robin, doon nakaharap. Ayos. So ayan, pinapatag lang namin to. Tsaka inaayos na yung hukay. Bali unti-unti ko na nga po to. Then ang ininext ko ay yung bulungan nung lilipatan natin na native na manok. Tapos pakikita ko sa inyo paano mas magandang pugaran ng bibe. Gagawin din natin ng concrete. So yan mga katongs, naka-ready na yung bubusan. Bali isang patong na hollow block lang naman. At iipitin na lang namin ng kwan dito. Flooring lang naman dito eh. Ito, may plano ako dyan para tapos ito. Yan. Kumbaga, panghaharang lang sa flooring, magiging flooring nito. Yan, naghalo na sila ng siminto. Elemento. Ha? Gawa tayo ng swimming pool. Sa gitna yung poso, shower. So, yan, no?
naman ang ulan, oh. Wow. Nakasinta na kami. Mamaya titigil uli yan. Tapos ulan ulit. Ganyan ang panahon dito. Wala na. Talagang buwisit, ano. Wala na yung ulan, no. Maya uli. Ayun, may kasunod na naman, no. Parang nakapila, eh, no. Kuha na tayo, eh. Alas 4 na. Ha? Alam mo yun. So, ayan, habang nagpapatila tayo ng ulan, shoutout lang po ako. Shoutout po tayo. Maraming salamat sa mga talagang sumusuporta at patuloy na nagtitiwala itong Steve Official. At kay Ma'am Myra Sword, maraming salamat po sa binibigay nyong siyempre tulong para sa amin at saka suporta. Maraming salamat po kay Ma'am Myra Sword. At kay Tito Josie Carino, maraming salamat sa lagi nyong pagsuporta sa aking mga vlog. Maraming salamat po, Tito Josie Carino. Kay Ma'am Emerlinda Impante, yan, maraming salamat din po. Kay Ma'am Nits Garden, yan, maraming salamat po, Ma'am Nits Garden. Kay Ma'am Alodia M, maraming salamat po. Kay Sir Berhil Santos, yan, maraming salamat. Kay Idol Kapintura TV. At kay Sir Ariel Gunanan B. At kay Sir Jeffrey Mendoza, maraming salamat po. At kay Ma'am Bisilda Sarmento, maraming salamat. Kay Ma'am Luke Michelle, yan, shoutout po kay Ma'am Luke Michelle at sa kanyang asawa. Kay Ma'am Emerianciana San Andres, maraming salamat po. Yan, yung asawa po ni Ma'am Michelle na si Sir Luke. Shoutout po sa'yo. Kay Ma'am Emily Davis, maraming salamat po. Kay Ma'am Evelyn Jade, yan, Ma'am Evelyn Jade, maraming salamat. Kay Ma'am Judith Camilo, yan. Kay Sir Manolito Malonzo, shoutout po. Wala, tumulak yung isa ko, ano? Ay, tulak mo. Ayan, lumabas yung isa rito. Pumasok yung isa. Ayan mo na, konti lang. At kay Tito Gina Jackson, maraming salamat po sa supporting niyo. At kay Phil Amger Official. Kay Sir Tony Mendoza, ayan. So, ayan mga katong. Kabigin mo, ma. Pumasok. Ayan. Tapos puno ko din yan. Kumuha ba? Ayun na yan. Tutunog din yan pagka flooringan na natin ngayon. Ha? Tayo mag-ala para gaya. Nakanin. Ha? Pundo. Sige. Wala. Sino? Okay na yan. Lagi, dos lang naman yata yung flooring yan. Alright mga katong, bali ready na. Ready na namin flooringan.
So ayos lang may hukay doon para at least makapal magiging putin sa tubo. Ayan o. Ayos na. Alright. Batag na. So yan mga katong, nakadalawang supot na ng simento yun. Bali isa na lang, nakatatlo. Pati yung kwan, yung asinta, apat na supot na simento ang nahubos dito. Yan. Pero makapal na kasi dinagdagan namin kanina eh. Matipid, makuha lang pala. Sumubra ng tipid kanina kaya pinatungan uli namin. Mayroon tres po yung kanya, yung patong. So yung gilid po nito hindi ko na nilagyan ng bakal kasi kumbaga kuwan lang naman po yan eh. Samantala. Kumbaga pangharang lang dito muna sa flooring.
Bye.